So hello mga paps, again it's Ricky Neutron on YouTube from Davao City. So ngayon magpo-full wave tayo ng scooter Suzuki Hayate125. So ito is pinagawa lang sa atin ng Team V-Man Racing. So shout out po sa inyo. At maraming salamat din sa pagtiwala Siskon family, kay John Travis Siskon, John Siskon, and Impoy Charato ng Yamaha Stunt Rider. So maraming salamat po sa pagtiwala sa pagpadala nitong motor dito sa aming bahay. So ito ngayon is ang standby power niya or voltage niya is 12.4. So yan, bago yung battery quantum. So, ina-advise ko sa mga full wave customer ko, yung mga bagong full wave, pinapabili ko sila ng bagong battery like quantum, kasi kapag kunyari luma yung battery nila, tapos bago yung full wave, umaasan lang sila sa full wave, tapos pag naglagay sila ng mini driving light, mga auxiliary light, tapos sinasabi nila, nagbiblink yung ilaw nila kapag gumagamit sila ng horn or signal light, at bumabalik kayo sa pinag full wave ban ng motor ninyo doon sa mekaniko na gumawa ng full wave. So nangyari na kasi dito sa akin yan, na bumalik yung customer kasi nga sira na pala yung battery. Pina-charge niya doon sa nagcha-charge ng battery, umabot ng 14, sinabi na okay naman daw. So pinalitan ko ng bagong battery, yun, solve yung problema. So yan, ma-advise ko, bumili kayo ng bagong battery kapag bago kayong full wave, para malaman nyo na okay talaga siya. So yan, papanda rin natin. Yan, so matagal siyang makyat sa 13. So ang owner kasi nito is gusto niya push start na yung gagamitin, hindi na yung kickstart kasi napakatigas ng kickstart. Yan, umakyat siya ng 13 pero matagal. So yan, bago ko muna siya simulan sa pag full wave, i-drain muna natin yung mismong oil ng motor dito, kasi hindi siya kagaya ng mga Suzuki Smash, Raider 150, yung carb, at saka mga XRM or RS, yung mga underbone motor na yung oil is nasa right side, tapos yung stator coil is nasa left side. So ang tekniko doon, kapag ka nagka full wave, itatagilid ko lang yung motor. So yan, kailangan ko siyang i-drain yung oil niya, at bago ko tatanggalin itong stator coil or stator case niya, yung cover, i-drain ko muna yung oil at tatanggalin ko yung case.
ayan, natanggalan natin yung stator coil. So pagpasensya na, shortcut yung ginawa natin. So ayan, same lang ito sa Suzuki Smash at saka sa Raider. Same lang ito sa Suzuki Smash at saka sa Raider. So ito yung white, sa Suzuki Smash dito yung yellow. So magkabaliktad sila. So ang importante sa full wave, yung yellow tatanggalin natin. At saka yung ground ito, tatanggalin din natin yan. So yung copper, yung magnetic wire sa ground at saka yung wire ng yellow, pagdudugtong natin. So yan. At next is pagka nadugtong na natin, ibabalik na natin siya. Doon na naman tayo sa stator. Sa regulator. Papalitan natin siya ng full wave regulator na 5 pins. So dito muna tayo. Pagdudugtungin muna natin yung ground at saka yellow. First is tatanggalin natin silang dalawa.
So ayan, siguraduhin nyo lang na matibay yung pagkakabit natin sa ground at saka yung yellow. So ngayon, ibabalik na natin siya sa makina. So bago natin ibalik yung stator coil, so make sure na malinis or pupunasan natin yung oil na kalat. Okay, yan. Naibalik ko na yung oil at saka lagyan ko na din siya ng 5-pin rectifier galing sa GY6 or Lipan. So, dalawang klase ito. So, ito is may kulay white and the other is same lang sila aside sa pink at white. So, ang pink at white, kung Suzuki yung pag-i-installan nyo, so same wiring lang sila lahat ng Suzuki. So, ayan. Dito tayo sa white or pink ng rectifier. So, i-tap nyo siya sa red white ng harness dito sa ating Suzuki model na motor. Then itong green ng rectifier, tap nyo siya sa ground, or itong black white, galing itong ground, ito yung negative. Then itong red is red to red ng rectifier, red to red galing itong battery. So dati ito yung black ng rectifier. So dati yung red at saka black pinagsama ko. So hindi ko kasi alam yung electronics sa loob, baka kumakain siya ng battery kahit naka-off yung susi. So yung black, in-install ko siya dito sa orange wire kasi ito is on-off. Nag-on off ito kapag pinapatay natin yung susi. Galing itong susian. So kung Suzuki is kulay orange yung pinagtapan natin sa black. Then sinama ko na din yung yellow, white yellow ng lights natin, accessory lights, kasi ito yung galing sa mga ilaw sa dashboard at saka brake at headlight natin. So kailangan natin siyang i-battery drive para hindi masunog. So ayan, ito yung galing sa battery, ito yun papunta dito sa ating positive ng rectifier at papunta dito sa yellow para magiging battery operated lahat ng ating lights. Then last is itong kulay yellow sa rectifier. Connect natin siya dito sa yellow din, galing sa stator coil. Yan. So ito yun siya. Yan. Yung yellow. So ayan. So ulitin ko, kung wala siyang pink, white. So white sa red white, green sa negative. Ito is ginawa ko lang battery drive. So yan, pinagsama ko yung galing sa susi, positive, para pag on off dyan lang siya napapasukan ng supply, pati yung sa mga lights, at red to red galing sa battery. So yan, dito na rin nakatap ang ating voltmeter para gumagana lang siya kapag ka-on sa susi. So, ito yung isang rectifier natin. So try natin siyang i-on.
Yan. So kanina yung standby niya is nasa 12.5, tapos nire-rev natin siya, ina-accelerator natin yung motor na umaandar hanggang 12.5 above, hindi siya umaabot ng almost 13. So ngayon papandarin natin siya without tapping ang yellow muna. Wala pa nakatap yung yellow, papakita ko. So ayan, hindi siya nagsa-charge. So ngayon gagawin natin, tignan nyo yung voltmeter, tap natin itong yellow. So ayan, nagiging 13 volts na siya. So full wave na siya. Yan, ito is same lang ito lahat sa Oppo na reader at Suzuki, mga Suzuki model na pwedeng i-full wave. Same lang sila ng procedure. Yung stator, yung yellow, tap nyo siya sa ground. Tapos itong rectifier wirings natin, ito din yung wiring. Yan. So make sure na nakahinang lahat ng splice natin para avoid lost contact. So papandarin ko ulit. So yan, abot na siya ng 13 volts hanggang 14. So ayan, ayusin na lang yung wirings at saka ibabalik yung pairings. So tapos na natin siyang ma-full wave. So maraming salamat sa panonood. Sana naintindihan nyo yung tutorial na ito. Madali lang naman po. Or kung di nyo naintindihan, i-chat nyo lang ako sa Facebook, Alcibariki the second, 2 I po sa huli. Tutulungan ko kayo. So first time ko din itong mag-upload na full wave tutorial kasi maraming nagre-request. Next is tuloy-tuloy na ito, mga full wave tutorial. Mag-subscribe lang kayo sa channel ko kung gusto nyo pang makakita or matuto ng iba't ibang klaseng tutorial. Kung ayaw naman, hindi ko kayo pinipilit kasi hindi ko kailangan na magkakita dito sa YouTube. Importante makatulong tayo. So again, Ricky Neutron sa YouTube from Toril, Davao City. Maraming salamat sa panonood and stay safe sa ating lahat and God bless.